the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow Square? Maliit lang. Yung tama lang na dice. Okay. Yan. Saan Okay. ka lalagay? Dito na. Di ba ang bango na ha? Tapos, siwain mo siya. Yung parang cheese ba na? Okay. Tapos ano Tapos pa yan? Ilutan pa yan? Square? Oo. Maliit lang. Yung tama lang na dice. Okay. Yan. Saan Okay. ka lalagay? Dito na. Di ba ang bango na ha? Diretso na. Diretso na dito kasi iimasin yan mamaya para mabalot na. Para may steam na kasi para mamaya or hindi man ngayon, bukas meron tayo. Pero magluluto pa rin tayo niyan kasi pang-offer natin yan dun sa table. Pang-offer sa table. Walang kakanin, offer lang namin sa table. Kasi doon kami guys sa caravan nga. Nandun, dinala ni Nijan lahat ng meat. Nandun na sa caravan. Kaya nga, pumunta kami dito na hindi namin alam, ano kaya mangyayari ngayon? Sabi ni Dan, anong mangyayari? Saan tayo? Anong dadalhin natin? Sabi ko, wala daw dadalhin. Sabi ni Manay. Pero hindi namin alam kung dito ba or sa caravan ba. Kung hindi ako tumawag, diretso na talaga kayo, no? Tapos nag-impake ka ulit. Nagdagdag ka ulit ng damit. Hindi. Wala. Hindi ako nagdagdag ng damit. Nagdagdag lang ako. Kasi yung mga bata talaga, lagi naman talaga silang extra. So ako, hindi ako nagdagdag ng damit. Kaya nga ako nakapag-sports gear. Kasi nakita ko sa vlog mo na kapag nakapag-impake na ako. Yeah. Before ka tapos tawag. yung pagtawag ko ng 26, alam mo, naka-impake ka na. Tapos kasi 27 alis kayo. Hindi din kasi kasya. Kahit na magdagdag ako, hindi na kasya. Kasi yung sa mga bata, ang dami kasi sa nag-sharing, alam ka. Kaya nga yun din nga din sabi ko Sabi ko kasi hindi ako mauubusan ng ano. Ang dami nating nauot. Nakalimutan ko, dalhin yung collagen ko. Ay, lagyan na lang. Ay, ilang araw na ko yung collagen. Ipatry ko sa'yo yung Sip to Go. Sige. Sip to Go ba yun? Sip to Go. Sarap siya. Wala na. Huwag ka mag-alala. Nasa tindahan ko lang yung hinahanap mo. Araw na ko lang punta beauty. Ano din kasi Manay, merong washing machine dun sa first stop namin. Sabi ko, washing ako yan. Dito, may washing machine na. Kaya nga sabi ko, hindi, okay lang sa akin walang damit, ulit-ulitin ko na lang. Tayo-tayo lang naman eh. Tayo-tayo lang naman. Porma. Kaya nga, magkakaintindihan na tayo eh. Ay, ito yung para sa bukas siguro to. Gusto ko yung itong barbecue. Yun ang gusto ko. Sige. Ayoko yung ang barbecue nila yung pagkain. Yung gano'n. Yeah. Hindi yung, tawag mo, hindi siya yung uling. Yeah! It's here, Baba. It's all cooked. Alo, do you want spring roll, Alo? Yeah, try Ate Holly's. And then if you want it, we'll give you your own one. Yeah, try Ate Holly's first. Because we don't want to waste food, Meg. Oh! You like it, Alo? Yeah, he likes it. Ang dami ko nga patatas. Ay, kakainin nila. With what daw kaya yun? With what ang barbecue nila? Ano kaya? Hindi ko alam pa nung plano ni Johnny Boy sa kanyang pa-barbecue. Ano ba yung... Piling ko makakain na ni Jan si Johnny. Gutom na yung asawa ko, guys. Tinulungan niya ba si John? Piling ko makakain yun. Lovely, bye. I like this one. 1 out of 10. Next one. So, anong mag-fishing ba si John? Plano niya bang mag-fishing? Bukas hindi siguro kasi New Year. Kaya nga eh. Ay, hindi ko rin alam. Depende sa kanya. Salubuhin niya yung year na siya mag-fishing siya. Fishing siya. Baka nagpuputukan ng fireworks, nasa laos na siya. Kaya nga eh. Hindi siguro. Hindi siguro. Kasi last year hindi. Kasi
kasi nandito kayo lahat. Kaya nga, inisip ko nga, kailan yung last namin punta dito? Last year. Last year na Christmas party tayo? Christmas yun, oh. May ano, punong-puno may siya. Oh. Gali na lang sa ano, doon. Yeah, yan na lang gamitin mo yung isa. Yung isa, para meron doon sa ano, hindi ko na ito dadalhin. Yeah, tama. Winter using your skin in the winter is really important so you know how dry. Ang ganda ng one. You want, wow, sabi ni daw, I want one. Ganun talaga. No spring roll? You want spring roll, dog? You like the spring roll? Naka-ano ba naka-display yung mga damit mo? Ano mga damit? Mga damit mong benta. Yung mga nakahamay doon, pero nandun sa ano, naka-cold naman. Nakakalala doon. Gusto na rin mag-live. Kaya nga, mag-live nga tayo. Kaya tayo mag-live. Ikaw, kung kailan ka Bukas? live. Ay, hindi bukas. New Year bukas. Walang tao. Mga ano, may mga hangover. Baka magmay-may tapos yung pala mga joy-joy. Kasi lasing. Huwag na. Kasi lasing pala sila, no? Kailang. Ikaw. Para maano mo, malihian mo ng naka-live ka ng start of the year. Para may baby doon. Para ba? Uy, Baba, can you turn it down? Baba, we cannot hear each other here. Tapos, may mga pilo ako doon. Car, the computers? Ay, gagawa ko ng sapin-sapin. Ayan. Meron tayo ditong ube, pandan, and then yung white. And then, series, untusan kong maghiwa ng ano, yung itlog na ilalagay ko sa, ano ba to? Embutido. What is it? Is it a cake? Sapin-sapin. Yes, always like, or I cook fried rice here. Are you over Australian food? Oh, yeah. Always sausages, burger. That's what you have though, that's Australian summer I food. know. Well, I'm not Australian. Braz loves his rock formations out of there. Kasi yung sa She Great Ocean Road, couldn't wait to get to the next one. puro na lang. Nakaligo na yan si Jan. So what price this one? $200. $200. So it's over 400. That's good. Yeah, my brother's got one. We pretty much just got that. Ano na yung juice? Oo, tapon na. Yung balot tayo guys ng ano, potato. Ang dami nito sis. Ang dami. Nasaan na yung ano na? Tapos isi-steam mo pa to. Oo. Ano lang, itin lang natin yung kaya natin ngayon. Yeah, iprito pa. Para pantay-pantay siguro. Ganyan. Dalawang ganito. Meron ka pang ilalagay na ano. Oo. Hala, at feeling ko tayo kung sapin-sapin, hindi na ito sapin-sapin. Napapabayaan na. Napapabayaan. Wala pa. Teka. Parang yung burrito. Ay, nako, yung mga napapanood Ay, may ko cheese sa pa TikTok, pala. yung ano, mozzarella stick from ano? Ano, Chili's. chili? Yung Chili's na ano ba, diba? Sa Amerika. Fast food. May gagawin ka pala sis. Ano? Beer. Mahira pa nito. Yung pahaba naman to. Sa plato na lang to kasi. Kahit ano dyan. Anin ko lang itong wati. I don't think so. Teka lang dyan, Inday. Pauwi na talaga. Tatlo, apat. Apat. Tatlo yun. Tatlo. Perfect.
Eh, nag-cut na siya ng ano, ng... Ano man pinat mo? Cheese? Yes, baby. Broken one. It's alright, baby. Don't worry. Oh. I'll show you. No, baby, she's busy. What do you want, Baba? What do I? Cheese. Burrito. Burrito. Diba ganyan? Siguro ganyan ka, tapos ganyan na ulit. Paano ka lang nagaan? Yes, baby? Yeah. The broken one. Yeah. What do you want to do, ate? The broken one? Yeah, you can play with that one, Baba. It's in the tree. Yeah, go get it, Baba. What do you want to do? Ah, what do you want to do with it? Yay! Jump! Yay! Jump! Malit nga ito eh. Mas gusto mo makapal yung meat? Gusto ko mataba. So, bake. Para hindi ma-break mo na madali. Okay, puro mo lang. Ganun. Ikaw na bala, kahit ano. Tayo lang naman dalawa kakain. Ayun, no. Hirapan pa natin. Kasabi ko nga sa kanya, pwede naman ito iprito na lang. Hindi naman nila alam na yung butino ko. Hirap pa tayo. System mo pa ito. Sana iprito na lang. Parang cake tong latte. Hindi siya nag-o-oil po. Hindi talaga siya nag-ano. Oh, Hindi yun na nag-work sa iyong favor ang mga ano mo Ngayon. today. Yeah. That's okay. Yung latte ko. Hindi siya nag-o-buo. Pag ganito ka ba? Pag ganito? Oo, pa ganyan. Di okay lang nagkamali. Wala ka na ganun. Nagkamali. Pwede ba? Pwede ba? Okay lang naman, di ba? Sabi nga ni Holly. Okay lang magkamali. Yeah. Doon daw natututo. Exactly. Right? Isn't it right? It's all right. Pretty cool. Alan, what do you get that? Put that back. Alan! No, you can't play it. Alam mo, kahapon ano to? 18 pieces. Ah! 18 pieces. Try ko na yan. Na-try mo? Masarap, di ba? Yeah. Ah. Oh, Magagad ka? Yan, girl. You play Sarap that one, yan. yeah. Kasi kahapon, 18 pieces to. Ayan, isa na lang. Ano, okay ka? Galing. Ba't ka tumingin? Alis ka dyan. Basta ang importante, marol ko to. Huwag mong tingnan paano ko ginawa. Basta mababalot ko to. Ang importante, mababalot ko to at meron tong ano sa gilid. Meron siyang bow. Nagpe-pressure na tuloy ako. Hindi kasha. Kasha? Paano mo yan? Marunong ako niya noon eh. Last year? Dapat i-move ko sa ano. Ganun, hilot-hilotin. Ayan. Perfect pala. Di ba pag yung hotdog nasa iba, ganun-ganun mo lang, move mo lang siyang konti. Ikaw na. Meron siya sa gitna. Ngayon, nasanay na ako may nails. Hindi na ako makafunction ng ayos na walang nails. Oo, Kaya nga eh. masirap ka dyan. Tapos, mas ano din, basta, hindi ako sanay. Na walang nail? Yeah, hindi talaga ako sanay. Ilang taon ba naman akong may nails? Uy, ilang taon talaga do. Ever since. I say a lady bag,
guys, dalawa. Tama na dalawa. Sige, isa tayo. Sige, isa tayo. Ay, ko para maluto ko din. Tayo lang naman gagawa. Wala naman iba. Cut ako ng cut dito. Cut ako ng cut dito. Nandito kasi. So, ang purol naman ito. Ano? Uwi ko na ito sa probinsya talaga. Ang purol naman ito. Hindi wala pala ditong blade. Kaya asay. Ang ganda ng pagkalagay mo. Kaya nga, magaling na ako. Ano, hindi masakit sa mata? Hindi talaga as in. Hindi yung parang makatikas. Hindi. Mali kasi yung paglagay natin last time. Di ba? Yung kuna. Dapat hindi siya ni ano sa skin. Dapat sa lashes lang siya. Iba tayo sa pinakailan. Dapat sa lashes siya nakadikit, hindi sa skin. Dati talaga, doon talaga sa may eyeliner. Tapos, pagpikit mo, syempre, ang sakit-sakit. Hindi marunong. Ay, tara din. Yan. Tapos, sinisisi sa product. Kaya nga, ang gitas, bili na mas mahal. Ganun pa yan. Yung pala, mali lang talaga yung... Hindi talaga. Nalala ko, man-new year. Nalala ko na yung sinabi mo. Aga-aga na masukan man sa bagong taon. Buong taon, mamamasukan ka. Akala ko, mag-new year ako dito na mamamasukan ka. Ay! Namunta talaga kita. Guys, change location. Dito na pala kami sa sa shed. And dala ko yung rice cooker. Kasi dito nga kami. So mamaya wala kaming maihain sa table. Fruits lang talaga, 13 kinds. Pwede nga 16 kinds kasi sobran yung bilog. Mayroon tayong fruits bilangin ko ulit yun. Pero ayan yung rice. Yung binalot ni Sisi na embutido. Yeah. Tapos may biko tayo. Yung sapin-sapin hindi namin check. Feeling ko fail yun kasi na-dry siya doon sa naluluto siyang walang tubig. Pero pwede naman siguro. Hindi ko alam. Tapos ngayon nandito na tayo. Hindi natin na dapat habang mainit sana nare-remedyo siya. Ngayon magko-cool down yun. So next time na lang. Baka na naman. I told you. Next vlog. Laging sumusuka si Indy. Nakapagluto tayong biko. So, dito kayo mag-New Year. Siguro, depende kayo dyan. Kasi si Jen mag-fishing din siya bukas. So, baka pag matulog na si Jen, uwi na kami. Tapos, gusto ng mga bata ng puto. So, gagawa ko ng puto. Tapos, ano pa ba? Yeah. Ano pa bang gagawin? Oh, hindi rin tayo nakagawa ng leche flan. Kasi nga, dito na tayo. Dapat nga alas 5 tayo nandito. Gusto ni Jen alas 5. Alas 6 na kayo pumunta dito. Kasi nga, niluto ko yung biko. May fruit salad tayo. Pinagawa ko kay Sisi, kay Sisi Rice. Ayun be, yung itim. Ayan, ito pala yung aming kakainin. Lahat, beef, steak, sausage, burgers, T-bone, lahat na nandito. Ayan, nandito yung embutido ng iba. And ayan, may cherries. So, ay, meron akong freckles. Aww, Saki. Arlo, here, Baba. Here, come on. What you gonna say? Welcome. There, I just that for it, yeah. Here, baby. Baby, fruit box daw, ate. Get one fruit box. Fruit box. In our car. Kainan na pala, guys. Ayan, may salad tayo dyan. Hello, it's good. Yeah.
It's the banana one. Ayan, kaming dalawa. Steak. Strong at all. Is it true? Yung banana whiskey ni Dan. Hindi nila gusto. Si Dan lang may gusto. Swag, yeah. Tapos na silang kumain. Ayun, naglalaro na. Nagbablog ka pa ba, sis? Asa nung vlogging camera? Kanina ka pa dito. Parang wala ka pang na-startan. Meron ka na? Oo. Happy siya. Ang cute. Tawa lang siya ng tawa. Suka din siya ng suka. Good look at that. Merong octopus si Johnny Boy. 94 I got there. Ayan na yung pickles. Si Dan, favorite niya yan. Yeah, he loves. It's octopus. That's not wrong there. Look how big that. That's so chunky that bit. But it's not like. Yeah, pull that. It's not the tentacles. I think The the... tentacles are massive compared to. Good offer. Nothing bad there. Nakain na lang ni Dan. That's good. Nakain na lang ni Dan. Ngayon lang mag-on yung kanyang DJI. Put it on there somewhere. Anyway. That one, plate Dan. Dan, there's a plate. Disposable one. That's not sad. Yeah. So wala na, malulobat na lang. Agad naman dito kumain. Malulobat na lang. Social. It looks tender. Yeah, I was gonna Yeah. say tender. Looks tender. Kasi pag mali ang ano mo niyan, makunat. Oh, good. You like it. It's got a nice marinade. You like it, it's unusual. It's not the normal. Do you want to try it? Yeah. Parang pusit lang. Take that. Take that with you. Split with you. Oh, I want it. Why not? You can have it. Para sa'yo daw yan. Merry Christmas. Merry Christmas, Johnny Boy. Happy New Year as well. Happy New Year. See you next year. Yung dalawa. Ay! Ayan dito si Indy. Si Ate Holly tsaka si Arlo kumukuha ng ice cream sa fridge. Tapos, di lang natin na vlog. Parang siyang mama. What? Nagagano na siya. Pero nagmumura na rin. Hindi naman mura. Hindi, expression lang. Ano nga yun? What the heck? What the heck? Yeah, expression lang naman. Ano ko lang siya magsabi niyan. What the Pero funny pag nagsasabi. ang cute. Yum! What? Are you serious? What's that? Bubble? No, bubble gum. Do you have the other one? Just show him other one. The other one? That one. Ayan yung bilen ni Holly, oh. Well done, Ayla. Did you open that yourself? Masarap yan. Yan yung may yogurt. Now. Can I have some? Can I have some? Can I try? Oh, you are. Look at that. Yummy. Oh, good share. Yummy. Oh, careful, Boo. Hold it, baby. Hold it properly, okay? Hala, Oreo. Magmumuskato kami. Kinukuha lang ni Johnny Boy yung muskato namin. Holy gave it to you? Good idea. Good idea. Where is she hiding? Can you have this? Sak! Pakuha mo, sigawan mo nga si Sak. Ask mo si Sak, siyang may dala nung ano natin. Ano pala siya? Yeah, that's sparkling. Sino kaya? Oy, alis dyan ha. Ayla, Baba, alis dyan, Baba. Alis dyan. Ayla! Ayla, hurry up! Ayla, come here is. Hindi siya nakashoot. Yeah, it was Pantay. Hindi, akala ko may lipstick. wala. Hindi pa nga nainuman. Hala, may mumu. Hindi, reflection ng ano. Mamay, Happy New Year. Ito yung ano natin eh, continuation ng ating Nag Sydney. Tayo na lang. Tayo na naman lang dalawa. Ano na ito, napapadalas ah. Cheers. Happy New Year. Luluto na po tayo ng embutido. Well, luto na siya pero ipa-fry lang namin. Para makakain na kaming dalawa. Nasabi ko ba sa inyo, nagbiko ako? Ayan. Nagbiko, madali ang ano to guys. Hindi ko alam kung na-thicken up
Ay, it's a bit run. Huh? It's alright. Dumikit dyan, oh. Ah. Because I'll get heartburn. Are you ready for dessert, Dan? Not yet? Okay. Okay. Si jam lang. May cream dun. Yeah, that looks good. Okay. Pero mas maganda pa yung pag super thick. Ano din kainin? Still, yeah, pero so mainit pa. I Mainit. think Maddie wanted to try. Ayan, nilagyan niya na ng cream. Luto na yung imbots. Ayan na. Iwain na natin. Ayan na yung aming imbots. Okay, kain na sis. I'll take you one, TJ. Hoy, kuya, say hi. Hi. Say Happy New Year, Tito Jan. No, say bye-bye. Happy New Year. See you tomorrow, Jenny. Si may pasok pa kasi siya bukas. May school si John bukas. Alas 10 na, guys. Kami na talaga ang ano. Hoy, yung Biko. Bahay na pala kami. Ayan, nagkakantahan na. Hindi, nagsisigawan lang sila. Ang gulo ng New Year. Happy New Year! Look how they shine for you. I love you, scary. Oh, what a thing to do when it was all yellow. Wala pa siya niyan? Oh, that's good. I love you, T-Rex. Dessert. Biko. Happy New Year. Isang oras na lang, guys. Ito ang handa namin. Pagpasensyahan nyo na po ang aming handa. Sus, ang sarap niyan, sis. Ikaw na. Wala man ako. Ayaw mo? Ah. Ang dami nito. Hanggang bukas, hanggang 3 days. Oo, inubos ko. Kaya... When did Johnny is like cigarette lighter? Oh no, I have the other one here. Oy, mag-New Year na, guys. Fire. Yes. Where's your shoes, guys? Hala. Sana hindi dinala ni... here. Dan. Oh, cool. Yeah, got shoes. Ay, oh, yung earrings niya. Uy, kulit pa rin ako, in fairness, dito sa pakulot ko. Naka-jacket na ba? Naka-ano na ako, guys? Sweater. Kasi malamig. And yung handa namin is prutas lang talagang. Prutas lang talaga, tsaka biko, salad. Wala masyadong wala masyadong crazy. Asan na? Ayan na. Ala, nagkakagulo na, guys. And, Tapos na ang New Zealand. tapos na. Oh, kanina pa. South Australia New Year countdown. Oh, you got... Yes, baby. Wait, Baba. Of course I can. You got less than like... Guys. Like 20, 30 seconds, right? Come on. Yung nagmamadali ka, pero may ano pa. Wala na New Year. Dali na. Ayan na. Ano na, Dai? 1 minute. Come on. Less than a minute. Less than a minute. Is that like changing the key? Huh? No. Open that one. Is it locked? Yeah, you can just unlock it. I think it is now. It is, Patay na. Countdown na lang tayo ng ating... Okay, countdown. Come on, Arlo. Happy New Year outside. Go get Isaac. Happy New Year. Zachary. 4, 3, 2, 1. Happy New Year. Happy New Year. Huh? Happy New Year. Ay, sana all may kahalikan. Happy New Year. Hindi sleeping. Kaya nga. Kicked out of my game. Oh, Zach, Happy New Year. Hindi sleeping. Happy New Year, sis. you want? Happy New Year. Happy New Year, dog. Ay, Zach, Happy New Year. Kiss your mama. I don't want Happy New Year. Oh, kitita mo na. Do you want... Ate, Happy New Year. Thank you, sabi niya. Thank you. Happy New Year, Zaki boy. Ito naman, nasa gamer na talaga siya. Happy We called Happy Alright, get it old, Zachary. New Year. Hindi sleeping. You got one?
Go, Baba! You don't wanna hold that? It's alright, baby. It's not. Oh, see, it's not. It won't hurt you. It won't hurt you. It's okay. It won't hurt you. Happy New Year. Sa Philippines, don't ingay na. Don't touch it, like hold it from the Parang bottom. sila. Masaya sila. Takot mo. Merry Christmas! Merry Christmas! Look at Ate Baby! Happy New Year! Your arm looks so sweet. He said Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Hello, careful. Happy New Year! Ito matibay. Yung sa atin ang... Okay, masaya na ako dito makita sila. Tapos ang dami kaya nito. Ay, maganda naman dito, oh. Kaya nga, sige. You want more? Tapos na yung aming pa-fireworks doon. Ayan na yung puto. Zach. Ayan na yung puto. Good. Good. Are you still playing? Max Wilson. Happy New Year ulit. Alas 2 na. Tulog na. Karapasok lang nila sa kwarto. So ako din, matutulog na. Good night, guys. Thank you. Please like. Please subscribe if you haven't seen my next vlog. Good night and Happy New Year. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling.